Marami nagtatanong kung sino nga ba ang mananalo sa dalawang bigating legendary JDM car, ang Nissan Skyline ba o ang Toyota Supra. Parehong mabilis at iconic, pero alamin natin sa video na to kung alin nga ba sa dalawa ang mas mabilis. Ikumpara natin sila sa dalawang criteria, stock at modified. Ang stock form ay yung base form nila paglabas sa kasa, walang binago at walang customization. Pangalawa naman ay yung modified, tinono o sinagad ang specifications. At sa huli malalaman natin kung sino nga ba talaga ang mananalo, Supra ba o ang Godzilla. Okay, simulan natin sa stock Supra at Skyline. Wala muna tayong babaguhin at i-base muna natin sa initial specs nila. Specific models ay ang Toyota Supra MK4 o Mark IV at ang Nissan Skyline GTR R34. Parehas nasa tugatog ng 90s Japanese engineering. Parehong matulin at considered na advanced ang technology noong mga panahon nila. Ang Skyline ay all-wheel drive at ang Supra naman ay rear-wheel drive. Ikumpara natin ang stock specs. Ang base engine ng Supra ay ang 2JZ engine. Ang sa Skyline naman ay ang RB26. Makina ng Supra ay ang legendary turbocharged 2JZ inline 6 engine. Naglalabas ito ng 280 horsepower. Ang Skyline naman ay may legendary twin turbo RB26 engine na naglalabas ng 276 horsepower. May record ang Supra na 13.8 seconds sa quarter mile, habang ang Skyline naman ay mas mabilis ng konti sa 12.2 seconds. Kaya ng Supra umarangkada ng 0 to 60 sa loob ng 4.7 seconds, habang ang Skyline naman ay mas mabilis ng kaunti sa 4.4 seconds. Kung ikukumpara naman ang top speed, ang stock Toyota Supra MK4 ay may top speed na 155 miles per hour o 250 km per hour, habang ang top speed ng stock Skyline ay nasa 156 miles per hour o 251 km per hour. Kung susumahin in terms of top speed, ay mas mabilis ng konti ang stock na Skyline GTR kumpara sa Supra. Ngayon alam na natin kung sino ang mas mabilis pag stock lang ang labanan. Tignan naman natin kung sino ang mas mabilis kapag minodify na sila at sinagad na ang specs. Hindi nag-engine swap o pinalitan ng makina. Modified lang sa 2JZ at RB26. I-base natin sa pinakamabilis na record nila kapag tinono at pinabilis pa ang Nissan Skyline at Toyota Supra. Pero bago natin i-reveal ang resulta, kilalanin muna natin ang makina ng Skyline at Supra. Sinasabing parang tangke nga ang 2JZ engine sa sobrang tibay, at dito na buong reputasyon ng Toyota sa reliability. Ang 2JZ engine ng Supra ay may closed deck cast iron block na makina. Ginawa ito sa sobrang tigas na block na kayang tumiis ng init at malakas na pressure. Ang RB26 naman ng Skyline ay tested na sa racing, at ito ang makinang tumalo sa mga race cars ng Australian Touring Championship back-to-back sa loob ng 3 magkakasunod na taon, ang makina ng Godzilla. Okay, punta tayo sa resulta kung sino nga ba ang mas mabilis kapag minodify ang mga makinang ito. Simulan natin sa Skyline. Ang modified Skyline GTR R34 na may RB26 engine, nasagad ang specs ay may recorded top speed na 165 miles per hour o 265.54 km per hour. Sa Toyota Supra MK4 naman, may lumabas na orange man version nito na binasag halos ang 6 second quarter mile. Ops, hindi na pala 10 second car lang ang Supra. Pwede na ding tawaging 6 second car dahil meron itong recorded na 6.9 seconds sa quarter mile at ang top speed ay umaabot sa 194.77 miles per hour o 313.45 km per hour. Isa sa pinakamabilis na kotse sa tuwid na daan, at di hamak na mas mabilis sa Skyline kapag modified. Dahil siguro ito sa mas well-built na makina kumpara sa Skyline, at sa tingin ko mas mabubuhay pa ang makina ng Supra ng pangmatagalan kung pagsasabayin silang patakbuhin ng Skyline. Pero di pa din natin maipagkakaila na magkaiba ang karisma ng dalawang kotseng ito sa mga JDM fans. Para sa'yo, sino ang manok mo? Skyline o Supra? I-comment mo ang feedback mo sa baba at pakishare naman ng video na to kung nagustuhan mo. Salamat sa panonood.